Yes, sa Bombo Chinese, katitikon daw ay makinumante live ni Police Captain na Joseph Calderon, ti Hepe Philippine National Police, ti Ilo ti Bacara, sa iktan pala kayo ito pasama ka vehicular traffic incident, iti along Provincial Road, bisita ti Barangay 32, Curocor, Bacara, Ilocos Norte, ang involved. Ito nagbana yung 15 years old nga babaeng grade 10 na student, Bombo Chinese, tiket pimusay, ni Pandio Hospital, ng deklara nga dead on arrival. So katitikon daw ay, makapatayin po natin si Police Captain Joseph Calderon. Sir, una sa lahat, magandang hapon. Live po tayo sa Bombo Radyo Luwag. Police Captain Calderon, sir. Magandang hapon din po sa inyong lahat po, sir, sa ating po mga tagapakinig at ating po tagapanood. Magandang hapon po sa ating lahat. Yes, sir. Sir, since kagabi hanggang ngayon, marami pa yung nagtatanong kung paano namatay, na disgrasya itong estudyante na babae na grade 10 na nagmaneho ng isang motorsiklo, itong Yamaha NMAX. Kumusta po, sir? Ang investigation po natin, po Police Captain Calderon, sir. Okay po. Regarding po dun sa ating pong self-vehicular traffic incident po na nangyari kagabi. So, initially, yung mga tropa po kasi natin is nagkakandak po ng mobile patrolling kasi meron po tayong tinatawag na sectoring. So, yung ating pong sector 2 is nagkakandak ng mobile patrolling. And along the national highway, meron po silang nasundan po na NMAX po na meron pong sakay at saka meron pong driver at meron pong passenger. At ito pong mga driver at passenger is parehas po na walang helmet at wala rin po silang visibility vest. Kaya po ang ating po mga mobile patrollers is binusinahan po sila para tumabi po. At sila is makausap, ma-warningan or mabigyan ng ticket kung kinakailangan. It just so happen na instead po kasi na sila is huminto, binarurot po nila ng patakbo po yung motorsiklo po nila. Prompting po ang ating policemen na naka-mobile patrol para po habulin po sila. Kasi in the first place, hindi po alam ng ating mga mobile patroller na ang mga driver po at ang kanyang passenger is parehas po na minor. And at the same time, usually po ang reaction ng ating PNP personnel kapag po tinatakbuhan tayo sa checkpoint or sa kagaya po nun sa mga oplansita or mobile patrolling, tendency is baka meron pong itinatago na illegal na items or gamit. Kaya po hinabol po ng ating tropa. And it just so happen po na nung pumasok po sa may part po ng Barangay Curocor, sinundan pa rin po ng ating mobile patrollers. At doon po sa may part po na may kurbada, momentarily nawala po sa paningin ng ating mga patrollers yung NMAX po. Kasi nga po medyo mabilis po sila magpatakbo. At nung sila na po is yung bumungad na po doon sa may curve, nakita na po nila na nandun po, nakahandusay na po doon yung mga victim at tumama po sila doon sa may puno po ng akasya. Okay. So iklaro lang natin, sir. So dalawa sila itong nakasakay itong motorsiklo, yung babae, yung 15 years old, yung siyang driver. Yung angkas niya, sir, ilang taon po, sir? 15 years old din po yung angkas po niya na lalaki naman po. Okay. So that time, nagpapatrolya ng police patrol car ng PNP Bacara sa along National Highway, vicinity ng Barangay Curocor. Then nakita nila yung itong nakamotorsiklo na walang helmet, tapos walang high visibility vest. Then binusinaan ng patrol yung mga pulis po natin, sir. Doon na po bumarurot yung nakamotorsiklo, sir. Yes po. So malinaw, hindi. Yun po yung naging reason kung bakit po hinabol po ng ating mga patrollers kasi sa amin nga po, kapag ka po, siyempre minor offense lang naman po yung sa not wearing ng ating visibility vest or helmet. Siyempre po, dapat tumabi po sila during that time. Pero ang nangyari nga po is pinatakbo po nila ng mabilis. At ang naging nga po namin, connotation po sa atin sa PNP, kapag ka po ito is tatakbuhan nyo kami, or tatakbuhan yung ating checkpoint, most likely meron po silang something na dala na illegal or ipinagbabawal. So bali yun po yung naging reasons po ng ating PNP kaya po nila hinabol. Ganun ba? Okay. Sir, from National Highway to pagpasok nila sa Provincial Road, gano'n na kalayo, sir? From National Highway, kung saan sila nakita na doon na siya na disgrasya or bumangga sa punong kahoy, Apo Hepe, sir?
Based on my estimation, sir, mga nasa 400 to 450 meters na po sila away from the National Highway. Yung ano po, yung sa paloob po na yun going to Barangay Corocor po. Kung saan po nangyari Okay. yung nadisgrasya po yung ating victims. Okay. Yung lalaki, sir, yung angkas, ano po yung sugat niya, sir? Bali, nabalian po siya ng right knee po. Naitakbo rin po siya sa hospital. Oh, okay. Sir, ngayon, ano po yung reaction po natin? Ano po yung may paliwanag na sa mga kababayan? Kasi dito sa bayan ng Bacara, ngayon, mga sabi nila, hinabol ng PNP dahil na dahil disgrasya na doon dahil sa paghabol itong mga patrol car po natin. So ano po yung mensahe po natin, sir, sa mga kababayan po natin po, sir? Yes po, sa mga kababayan po natin dito sa Bacara, hindi lang po sa Bacara, kundi po sa buong Ilocos Norte po na mga nakikinig. In the first place, alam po natin na ang mga minor de edad is bawal po silang mag-drive ng mga vehicles, any form of vehicles kasi hindi po sila allowed, wala po silang license. And at the same time, during that time, wala rin po silang protective helmet at wala rin po silang visibility vest. Ang ating pong mga magulang, sana po wag po natin silang hayaan na mag-drive po. Although marunong sila, they are not authorized. Kasi nga po, delikado nga po, kagaya po nung nangyari. And at the same time, during that time, mga 9:40, 9:50 po na po ng gabi, still raise a question, bakit po hinahayaan natin ang ating mga anak na minor de edad, napakalat-kalat pa rin during that time. But we are not, nangyari na po yung incident at wala naman pong may kagustuhan sa pangyayari na incident. Let it be a lesson to all po na sana po, wag na po nating hayaan. Although lagi naman po namin sinasabi na sa mga barangay assembly, yung mga bata po na nagdadrive, pakiiwas-iwasan or wag na silang hahayaan. But still, meron pa rin pong nagdadrive. So, yun po, sana po maging leksyon din po to sa ating lahat na sana po hindi na po ito maulit at makaiwas po tayo sa disgrasya. Okay. Sir, huling katanungan na po. Sir, na-establish po ba natin kung saan sila galing itong mga minors na nakasakay ng motorsiklo, sir? Ang allegedly po, kanina po kasi pumunta po yung mga kamag-anak po nung namatay po na driver na 15 years old. Ang sabi po nila is kagabi nagpaalam po itong driver na may kukunin po sila na project po nila somewhere in Pasngal or some part dito po sa Bacara. At yun din, ganun din po yung paalam ng lalaki po. So bali dito po sila sa sentro galing and then may pupuntahan daw po sila na kukunin na project para po sa school. Pero yun nga po, during that time doon po sila nagdaan sa National Highway po. At doon po sila nakita ng ating PNP patrollers po. Okay. Sir, sa ngayon kasi involved yung mga minor. Kasi pag alam natin, pag involved yung minor, mananagot tong mga parents. Meron na ba tayong tawag po pa natin itong mga magulang itong minor, sir? Yung father po ng ating namatay is nasa Canada pa po. So we're still waiting po for his arrival maybe next week. With regards to that, bali pag-uusapan po muna yan pag dumating po yung parents kasi as of now naintindihan po namin yung sitwasyon na nararamdaman ng family na sila po is medyo yung pakiramdam nila at medyo hindi nila maiaalis na medyo may konting galit sila sa PNP kasi parang iyon po sinisisi nila na naging reason kung bakit ito nangyari. At kagaya nga po ng sinabi ko, yung mga PNP po natin is they're just doing their job. At hindi naman po nila intention na ganun po ang maging result ng kanilang action or yung kanila pong paghabol po. Na kung sana po is huminto sila that time or hindi sila inauthorized na mag-drive ng any motor vehicle is sana po naiwasan po yung ganung insidente. So bali pag-uusapin po muna sila both parties, kagaya pati po dito sa PNP, and then we will see po kung ano po yung kanilang magiging decision later on. Sige po, okay. Sir, ang woman po natin, si Bombo Janice, kung meron din siyang katanungan. Bombo Janice, and yung pala question kay Police Captain Calderon.
Okay, so magandang hapon po, Captain Calderon. Sir, hindi po ba nakainom itong mga naka-motorsiklo na mga menor de edad, sir? Ay hindi po sila nakainom po. Okay, sir. Okay, yun lang po, sir, at maraming salamat. Back to you, Bombo Roger. Okay, sir, once again, maraming salamat sa oras na binigay niyo po dito sa estasyon ng Bombo Radio para maliwanagan, lalo na yung mga taga-bayan po ng Bacara, Ilocos Norte. Maraming salamat and mabuhay po ang PNP Bacara, Police Captain Calderon, sir. Maraming salamat din po. Good afternoon po.